What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog Daily Vlog. So karon dito na tayo sa site. Get off na tayo. Sumala na sila. Let's do this. Let's go and start the day now. Okay guys, so now we are here. Here's my driver Raja. Say hi. Say hi to my vlog. So one of the team 101 member. So padung mi sa office. Umuulan kasi ngayon eh. So ihatid niya ako sa office. After that I need to go to 313. So kain muna tayo. Magla-lunch muna kami and then sign up to 313. So ayan guys, parang now it's 11:30 dahil tayo pupuntang Changi. Then abot tayo ng mga alas 12. Lunch tayo ron. Tapos tuloy ng buko. Tapos 1:30 ang casting. So okay guys, so fresh na fresh galing sa pagkain. Ngayon nandito na tayo sa 313. So around 1:30 daw yung first load ng LSS. Magkagouting kami ng type. So we will let us check all the things first. So let's go, let's do this. So guys, muna it's time to go home. So yan, natapos na namin. Late na ako, 7 na. Kunin ko ang asawa ko. So late na kami makauwi ngayon. So this is very heavy day. Pagod.
pod. Matapos lang namin ng casting. 26 cubic. Tapos yun, 5 hours. It's time to go back. And so don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for your notification para ma-notify ko kayo sa aking mga bagong videos. And don't forget to share also. Paki-share na rin ang ating mga videos. And then comment down below kung gusto mo ma-shoutout para sa next video ko. So thanks for watching guys. See you tomorrow. Bye bye. Adios. Mega na shoutout sa ating mga subscriber dyan. Sina Midha, Sanjay, John, and Nini Magluluto, and Matrites, Angelez. Salamat sa mga nagko-comment dyan. At kung gusto nyo i-shoutout ko ang inyong channel for the next video, please comment down to all my videos. Maraming salamat.